안녕하세요. 기타쿠키랭. 헤랭, kumusta ka na, Heling? Pusik ka, putas, Heling. Asakaki ka, Heling. Kumusta na ka, Mingming? Ming. Kumusta na ka? Tupak ka po ko, Heling. Asakaki ka. Asang mamamapapari mo. Asay mo umaupa, Mingkay. Ligay tali, Mingkay. Asa ka paingon. Ming. Kumusta na ka? Hello. 안녕하세요 mga kandeng. Ako si Ering. Ako ang pangalan Ering. Ina sila. Katang Ering sa sulod. Mingkay, pagkaunong takag pinirito. Mingkay, sulod. Sulod si Mingkay sa lalong. Mingkay, ito rin Mingkay. Ming. Ano si Mingkay sa lalong sa lamisa? Ano ito ka na? Ano ito ka na sa sulod? Pulaki kag magda na gadi kare ka Mingkay. Ay Mingkay, yung kamang nagkad sa kuha Mingkay. Salingi diri sa kamera Mingkay na. Kumusta na mo mga Ering? Sa ka sa pikas Mingkay na. Kumusta na? Hello, ako si Blacky. Mingkay, ikaw nang takapili rito. Kumuduol ka sa kuha. Moto kong Ering. Moto siya si Mingkay. Hawal na sa pangko, Mingkay, kawas tira. Ay, nakaikit si Mingkay. Ay, nakata si Mingkay. Dali, Mingkay, kay magapila. Pagkahawal na ka biskuit, bro. Pagkahawal na ko si Mingkay biskuit. Ay, Mingkay, kumusta na ka rin sa lalong? Ha, mukhang ka biskuit? Nakakang ka biskuit? Ha, nagtula si Mingkay sa kuwa. Tula-tula mi Mingkay biskuit. Tanawa sa Mingkay, oh. Itay pala. Itay pala ang biskuit, Mingkay. Ano, sa pikas ang biskuit. Kaya. Tanawa sa Mingkay, oh. Nagdula sa biskuit. Dala sa biskuit, Mingkay, oh. Dala sa biskuit, Mingkay. Dribble yung biskuit. Kung nag-dribble sa biskuit, oh, Mingkay. Ayaw ka na Mingkay, kayo. Sika na taluwa. Mari si Blacky. Hai Blacky, kita na biskuit Blacky. Si Blacky, oh. Kita na. Ay, naka. Ano? Ano akong Ering si Blacky? Ha, Mingkay. Dali ka sa pikas Mingkay. Ano sa kanya mo si Blacky? Tara, biskuit, biskuit. Kita na Mingkay. Kabut niyo. Kabutan lang siya. Pag-selfie namin kayo. Mana kong Ering, malakan ako kayo. Mag-drama pa mi. Bye-bye, Mingkay. Tano, mukhang po ko pinirito rin. Ano to kong Ering? Paparit kayo nila ang pinirito. Paparit kayo na ko rin. Walang makeup ito. O ito pinirito ninyo. Dami kayang pinirito. Mingkay, lalagay ka. Unang takag pinirito, Mingkay. Ito sa likod ko Ering, oh. Ming. Dahil tiri, Mingkay. Kaya takag ulo sa pinirito. Dali, oh. Ipakahan ko ng pinirito sa kong Ering. Mingkay. Pakaon ako na siya. Pakaon ako sa pinirito, oh. Kalau sa pinirito, doon lang pinirito, ulo sa istana pinirito. Nagkaon akong Ering. Kaon na po ko rin, Morning pinirito.